Welcome back to QrepubliC. Today is June 7th, 2021, Monday. Our news highlights for today: European markets set for a lackluster open as US inflation data dominates week ahead. European markets look set to start the week on a negative note and are set to open flat to lower on Monday. The cautious start for European stocks follows similar sentiment elsewhere. In Asia Pacific, overnight, markets were mixed as investors reacted to Chinese trade data for May 2021. So it was short by 4% from forecast by analysts in a Reuters poll. US stock futures were flat Monday morning as investors digest the latest labor market data and look ahead to the next inflation reading on Thursday. Friday's jobs report showed the unemployment rate dropping to 5.8% from 6.1% and that 559,000 jobs were added in May. The report was seen as strong enough to keep investors' confidence in the economy but light enough to keep the Federal Reserve from rushing to change its easy money policies. The main data event this week will be May's CPI, scheduled to be released this coming Thursday. In April, the CPI rose 4.2% from the previous year. This is the fastest increase since 2008. If prices continue to rise, it could cause the Federal Reserve to step back from its easy policies. In other news, stocks to trade sideways this week. It's coming from Philstar para po ito sa ating PSEi. Local stocks are seen trading in a narrow range as investors look for fresh leads. Last week, the PSEi gained for the second straight week, up by 1.8% to 6,796.34. Driven by the passage of additional fiscal measures such as Bayanihan 3 and additional measures to further reopen the economy under GCQ. Analysts said the PSEi next important resistance is at the 6,900 levels. This serves as the gateway prior to a potential retest above the psychological 7,000 mark. Immediate minor support at the 6,500 to 6,600 levels, which helped maintain the strong upward momentum recently. And the immediate major support is seen as 6,300 to 6,400 according to RCBC. The local market may decline if the country's COVID-19 situation further relapses according to PhilStocks. For last week so far, our new COVID-19 cases have averaged 6,459 per day, higher than the prior week's average of 5,716. The COVID-19 situation in NCR Plus has shown signs of regressing, while those in other regions have worsened. If this continues, the risk of reimposition of stringent quarantine measures in more areas of the country is seen to rise, which in turn is expected to weigh on market sentiment. This as the stringent quarantine measures are expected to further delay the country's economic recovery according to PhilStock. Dito naman po sa ating chart, sa ating PSEi, we close today at 6,763.92. Meron po tayong pag-pullback today na 0.48%. And makita rin po natin na nagkaroon na po tayo ng net foreign selling today. So after po ng 5 or 6 consecutive trading days from May 28 na merong support coming from the foreign investors, nagkaroon po tayo today ng selling na 96.13 million. Pero makita po natin na hindi po siya ganun kalaki. Hindi po agad dito na nag-average noon dito banda sa may 640 million during the last week of May 2021. So naka-hold on po yung ating mga investors. So base na nga rin po sa news na nabasa natin today coming from Philstar, nag-aabang po itong ating mga investors ng mga bagong leads, kagaya po ng leads natin last week regarding sa Bayanihan 3 plus further reopening ng ating economy. So this week, ang binabantayan po natin is itong ating COVID-19 situation. So nasabi rin po natin sa news kanina na bagamat bumababa po yung cases natin sa NCR Plus, pero yung ibang regions naman po is naapektuhan or tumataas yung kanilang COVID-19
cases. So kapag ka po nangyari yon, or kapag tuluyan pang tumaas yung mga cases natin sa iba't ibang regions, so hindi lang po NCR yung magkakaroon ng restriction, pati na rin po yung ibang regions. Kasi sa ngayon yung ibang regions is nasa, I think, MGCQ or nasa pinakamaluwag na restriction. So kapag lumaki pa po yung ating mga cases ng COVID-19 sa ibang region, mapaparehas po sila ngayon sa NCR. So mas lalo na pong parang napigilan yung pagbukas ng economy natin. So ayan yung kailangan nating mga bantayan. Ayan din po yung binabantayan ng ating mga investors na wag pa masyadong lumala yung ating COVID-19 cases. So sa ngayon, as of today, maganda pa po yung support ng ating mga investors. Maganda pa rin yung takbo ng ating chart dito sa ating PSEi. Hindi po drastic yung pagbaba, hindi rin drastic yung selling pressure na nakita natin. Intact pa rin po itong 6,600. Ito yung major support na tinitingnan natin. And then yung gateway na sinabi po sa news kanina na itong 6,900 para po makapag-retest tayo sa may 7,000 is still the same resistance as of the moment. Pero prior pa lang dyan sa 6,900, may kita natin na kapag breakout natin tong 6,800 and then nagstay tayo dyan ng about 2 or 3 days, then therefore there's a good chance na mag-breakout tayo dito sa may 7,000 level. So sa ngayon, possible pa po yung mangyari, possible pa yung patuloy na pagtaas natin sa ating PSEi. We have to re-evaluate it on PSEi within the week. Dito po natin makikita kung tataas na ba tayo sa 6,800 or bababa po muna ulit tayo dito sa 6,600 and magkakaroon po muna tayo ng sideways sa kanya. So again, kailangan natin makakuha ng bagong leads dito sa local stock market natin. Yung COVID-19 natin kailangan masustain lang, mas bumaba pa yan, especially dito sa inoculation or vaccination progress natin. So across the globe naman, medyo flat lang din yung ating mga European markets, pati ang ating US markets during the start of the week. So according nga dun sa news natin, dinadigest pa ng mga investors itong ating jobs data na nilabas ng US last week. So yun pa yung isa sa mga tinitingnan natin, yung mga catalyst din from across the globe para din po magkaroon ng overflow. So hopefully maging maganda pa rin yung takbo ng kanilang week para magkaroon din tayo ng overflow dito ng kagandahan ng takbo ng ating market. So ayan po yung ating mga babantayan dito sa ating PSEi at ang mga stocks na re-review naman po natin for today. These are ACEN, Apollo Global, dito CME, Mega World, Merimart, Manila Mining, DDMPR, Pure Gold, Converge, at para po sa ating mga cryptocurrencies, Dogecoin, Cardano, Ethereum, Bitcoin, and THETA. Sa mga bago pong nanonood ng video na ito, I'm inviting you to please subscribe on this channel para maging updated po kayo sa mga bagong videos na nilalabas po natin, particularly sa mga news at insights na binibigay po natin sa ating mga stocks. Like and share this video as well para mapagbigay insights din po tayo sa iba. And also, before we proceed, I would just like to say thank you and acknowledge the following people. Thank you, Ruel Taneo from Riyadh. Hopefully, madagdagan pa natin yung pagbawi natin sa ating market and mas maging strong pa ang PSEi this week. Hello, Ayan. Maraming salamat po sa inyong suporta sa ating channel and more power po dyan sa inyo sa France. Thank you, Hilroy from Doha. Going strong pa rin sila Ethereum, THETA, and Cardano. Hopefully ay magtuloy-tuloy pa sila this week, especially next week. And thank you rin po sa mga sumusunod. Adma Bullish, WPH Luz Beminda, Edna Aquino, Genevieve Lamas, Lito Gonzalez, Harold the Synth, Go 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 Healthy Life, Ed Miguel, and maraming salamat po sa support ninyo, Sir Ed Miguel, especially po sa panonood sa TV. Thank you rin Wilson Ong, Dan Jimenez, Juno Jules from Riyadh,
and Eller Fontamillas from Bologna, Italy. At sa lahat po ng nanonood ng video natin today, maraming salamat po sa inyong suporta. Have a nice day and keep safe po palagi. ACEN Energy closed today at 7.78. Same closing price po tayo as of yesterday. Meron din po tayong red flag today. Net foreign selling po natin malaki-laki. Negative 49.25 million. Kaya lang may kita naman po natin dito sa ating candlestick na intact pa rin po yung ating momentum. Gumawa pa rin po tayo ng ating higher high today, pati na rin po ng ating higher low. So maganda pa rin po yung momentum na nakita natin for our candlestick today. Plus yung ating volume, although bumaba pero higher pa rin naman po siya. Kung titingnan naman po natin ito si ACEN Energy sa kanyang monthly time frame, kagaya po ng ating mga previous review, as early as 7.80 pataas, kasi ito po yung ating maximum na parang target price na nakikita sa kanya, 8 peso area. Malakas na po talaga yung resistance na pwede nating ma-experience dito. So yung high natin dito, yung pinaka-high na create natin noong January 2021 is up until 10 peso area. So pinakita po natin yan sa ating previous review last Friday na intraday lang po natin yan nagawa. So very important pa rin po itong 8 peso area. Ito yung maximum na TP na pwede natin makita dito kay ACEN Energy. Meron din po tayo dito major support na tinitingnan sa kanya, 7.40. So kumbaga parang clear out na yan ng market na ito yung ating magiging bagong major support. So na breakout po natin yung resistance na na-experience natin dito beginning March 2021. So kung babalikan po natin itong si ACEN Energy sa kanyang daily time frame, although may momentum tayo nakikita dito, pero the fact na meron na tayong indecision ng ating market, we may experience another pullback by tomorrow. So yung maximum pullback na inisip po natin dito or ni-speculate natin dito, it could be around 7.66 or 7.65, and then probably pwede pa po yan masundan by the next day. Pero hindi pa rin naman po natin kini-clear out yung ating momentum dahil meron pa rin tayong momentum, so pwede pa rin natin siya ma-speculate na healthy pullback. So ito po yung mga pagkakataon na kung saan tayo pwedeng mag-accumulate pa ng shares or mag-average down pa kapag nagpo-pullback po tayo, because we still have the strong momentum dito kay ACEN Energy. So kung in-speculate po natin na pwede po siyang masundan ng pag-pullback below 7.65, so might as well tingin po tayo dito sa 7.60 kasi itong ating moving average 9 pataas po yan. So kasi kapag meron tayong magandang momentum, nagtitrade po tayo above moving average 9. So we can say na itong 7.60 magandang mag-average down or mag-accumulate ng shares. So sa ngayon po, we still have an option to hold on to our shares, provided that we are not expecting yet na mabe-breakout natin itong 7.80. So we may still experience another pullback for a day or two, maximum dito sa may 7.60, and actually okay pa rin siya kung magpunta tayo dito sa may 7.40 kasi ito na nga po yung ating major support. So yun lang, kailangan lang nating maging patient dito kay ACEN Energy, especially kung may hawak kang shares, kasi sa ngayon medyo malakas yung resistance natin dito sa may 7.80. So magpo-pullback po muna tayo, and ito nga po 7.60 yung magandang nakikita nating price kung saan tayo pwedeng mag-average down or mag-accumulate ng shares. So check niyo po maigi yung magiging options natin for ACEN Energy. Apollo Global closed at 0.1840. Meron po tayong continuation ng ating pag-pullback today na 1.60%. Meron din po tayong net foreign buying na 640,000. Pero kung check naman po natin itong ating net foreign indicator, normal lang po na may pumapasok na buying or selling dito sa ating net foreign indicator. Hindi rin naman po siya ganun kataasan katulad po ng nangyari ditong banda January 27, 2021. So average lang po yung pumapasok dito sa ating
net foreign indicator. And nasabi rin po natin last Friday na meron tayong momentum na na-observe dito kay Apollo Global in the short term, and then yung today's candlestick yung magbibigay sa atin ng parang clearance kung matutuloy ba yung kanya momentum or bounce play lang po yung ginawa natin sa kanya. So we can actually conclude today na bounce play pa rin yung ginawa natin kasi nagkaroon tayo ng momentum in the short term kung saan nag-trade tayo above moving average 9 pati na rin moving average 20, specifically noong June 3rd and June 4th, and ang inaasahan po natin is magbigay sana siya ng panibagong higher low today. Pero ang nangyari po, ang ginawa ng ating market is lower low. So mahina pa rin po yung ating momentum, and then balik na naman po tayo dito sa ating range between 18.20 to 18.50. Kung titingnan po natin to si Apollo Global sa kanyang monthly time frame, as early as now June 7th, wala pa po tayo sa kalahati ng buwan, is indecision candlestick na po kagad yung nakikita natin dito. So kumbaga, in the early days ng June, naabot na po natin tong high natin na 1930, and then na-compress na po yung price natin pababa. So ibig sabihin, malakas po talaga yung resistance natin dito sa may 0.1850, and unfortunately we can still look for Apollo Global in the coming trading days or weeks to go or to trade below 18.20. So sa mga nakakuha po ng price dito kay Apollo Global dito banda sa may 0.1850, unfortunately mga 30 to 40% hindi pa po natin yan siya mabe-breakout. More on going down po yung nakita natin dito kay Apollo Global. So more on bounce play din po yung pwede natin ma-speculate dito kay Apollo Global. So if we are looking for a bounce play, maganda abangan natin siya below 18.20, so possible 0.18, and then sell tayo malapit dito or just below moving average 9. So by tomorrow bababa naman yan, so dito na po siya, pwede natin abangan around 0.1830. so halimbawa nakasalo tayo sa 0.18 area, and then sell tayo sa may 0.1830, medyo mababa lang pala siya, mga 1 to 2%. So bounce play pa lang din talaga yung ma-experience or ma-speculate natin dito kay Apollo Global. And kung hindi ka po nakatutok sa market, medyo mahirap mag bounce play, and yun nga, kailangan mas maagapan natin siya or mas maabangan natin siya sa mas below price, below than 0.18. But if we are looking for a short term strong support, meron po tayo dito ang common denominator dito around sa may 0.1718, especially dito po sa may 0.1740 area. So check nyo po maigi magiging options natin for Apollo Global. Dito CME closed at 9.90, same closing price po tayo as of Friday. Meron din po tayong net foreign buying na 458,000 dito kay dito CME. Again, yung net foreign indicator natin dito kay dito CME, normal lang po na meron pumapasok na buying and selling dito sa ating net foreign indicator. So we can actually conclude na average lang naman siya, so it would not affect the trend na nangyayari po dito sa ating chart. So currently, makita po natin dito sa ginawa nating candlestick kung momentum po yung pagbabasehan natin. Meron pa rin tayong momentum, gumawa pa rin po tayo ng ating high today, higher high pa rin actually naabot natin today. Yung high natin is 10.08 compared last Friday na nasa 10 pesos lang. Pati na rin po yung ating low nung last Friday 9.70. Ang ating low today is 9.87. So meron pa rin po tayong momentum na nakikita dito kay dito CME, pero at the same time 4 trading days na po natin ina-attempt i-break out itong 9.96, pero makita po natin na malakas yung ating resistance as of the moment. So meron din tayong pagka shooting star type of candlestick na ginawa today. So we can actually conclude na malakas yung ating profit taking pagdating po dito sa ating 10 peso area. So by tomorrow, kagaya po ng chart ni ACEN Energy, there's a possibility na magkaroon din po tayo ng pag-pullback pa by tomorrow.
and we can still see naman na meron pa tayo ditong major support around 9.60 area. So kung titingnan po natin itong dito CME sa kanyang monthly time frame, ito po yung ating breakout na area because of our strong momentum as of the moment. So nung May, mahina po yung ating momentum, that's why nagkaroon po tayo ng pag-breakdown dyan at bumaba pa nga po tayo ng todo dito banda sa may 7.22. So sa mga nag-aaral po talaga dito kay dito CME, sa mga nakaabang po sa kanya, very lucky po yung nakasalo dito sa may 7.20, and from that time onwards, you have an option to hold or to invest kasi nasa pinakamagandang area kayo. Especially, nakita po natin today na ito ngayon kini-clear out ng ating market na meron tayong major support ngayon dito banda sa may 9.60 area. So hanggat may momentum po itong dito CME, pwede pa rin natin siyang sabayan, pwede pa rin tayo mag-accumulate ng shares or mag-average down, especially kapag po nag-pullback tayo dito by tomorrow, maximum 9.60 or baka intraday, ma-breakdown pa po natin yan hanggang 9.50. So patience din yung kailangan natin dito dito CME, and as of the moment, wag po muna natin siyang expect na i-breakout itong 9.96 area dahil malakas po yung ating resistance dyan. Probably magpo-pullback pa po tayo dito dito CME by tomorrow. So check nyo po maigi yung magiging options natin for dito CME. Mega World closed today at 3.13. Meron po tayong pag-pullback today na 2.49%. And dito po sa ating net foreign indicator, meron po tayong selling today na 60 million. And overall, wala pa rin po tayong nakikitang support dito po kay Mega World coming from our foreign investors. So majority, puro selling po yung nangyayari dito sa ating net foreign indicator. Dito kay Mega World, kung titingnan po natin yung ating mga candlestick or itong ating momentum na ginagawa sa kanya, tuluyan po tayong nagkaroon or nanghina yung momentum ni Mega World. So tuluyan po tayo nagkaroon ng mga lower high, pati na rin po ng ating mga lower low. So pagdating po dito sa area na to na 3.23, hindi na po tayo nakabawi at tuluyan po tayong nag-pullback dito kay Mega World. Pero meron pa rin po tayo dito momentum na nakikita kay Mega World dahil we are still trading above the moving average 9. And somewhat, pumasok po ulit tayo dito sa ating uptrend channel na tinitingnan sa kanya since May 14th, 2021. Review lang po natin ulit itong Mega World sa kanyang monthly time frame. Dito po makikita natin na meron tayong major support dito sa may 3 peso area or kahit dito po banda sa may 3.04 or 3.05 kasi dito po tayo nagkaroon ng pag-breakout dahil nagkaroon po tayo ng magandang momentum dito kay Mega World. Pero sa ngayon po, hirap pa yung market na maka-breakout dito sa may 3.20 and moreover sa pag-step above 3.30. So, kagaya po ng mga ibang stocks, nagkaroon din po tayo ng pag-pullback today. So, andun pa rin po yung momentum dahil nga po nagkaroon tayo ng momentum last week. So, ayan yung ating mga babantayan dito kay Mega World. Pero ito kay Mega World, meron tayo ditong 70 to 80% na madugtungan yung kanyang pag-pullback pa by tomorrow. Possible na ma-breakdown niya po itong 3.10 and then pwede natin siyang makita dito somewhat between 3.05 to 3.10 and then from here titingnan po natin kung magiging okay na moving average itong or support itong moving average 20 or kapag hindi, ibig sabihin magbe-breakdown pa tayo dito sa may 3 peso area. So this week makita natin kung magko-continue itong mga momentum na binabantayan natin sa mga stocks or tuluyan mawawala at magkakaroon na naman po tayo ng pag-breakdown. So check niyo po maigi magiging options natin for Mega World. Merrimart closed today at 4.76. Meron po tayong pag-pullback today na 1.04%. However, makita pa rin po natin na consistent pa rin po itong ating mga foreign investors or dito po sa ating net foreign indicator. Beginning May 17th up until today, consecutive po silang nag-i-invest dito kay Merrimart. So we have a good momentum plus a very good support coming from the foreign investors para po dito kay
Merrimart. So kung pag-aaralan po natin itong candlestick na ginawa natin, somewhat may pag-shooting star type of candlestick po siya. And then may kita natin na matindi rin yung ating resistance dito kay Merrimart. Dito po sa level niya around 4.90 area. Pero may momentum pa rin tayo dahil we are still trading above moving average 9. Plus the fact na gumawa pa rin po tayo ng ating high today na 4.93 and then mataas pa rin po yung ating naging low today. Pero agaya po ng ibang stocks, nag-resist din po ngayon ito si Merrimart sa kanyang pinakamalapit na resistance. And possible by tomorrow, pwede rin po masundan itong si Merrimart. Pero may kita natin na napakaganda ng kanyang momentum. That's why hindi po natin siya ilalagay below 4.70. I mean yung speculation natin. Kung magpo-pullback po siya, possible lang i-pullback niya lang po is maximum 4.70. And by tomorrow, yung pullback niya po, yung pinaka-lowest niya po, yung pinaka-maganda kung saan tayo mag-a-add ng shares or mag-average down or mag-accumulate ng shares dito kay Merrimart dahil kagaya po ng mga previous review natin siya, review natin dito kay Merrimart, starting pa lang po itong si Merrimart sa pagbawi prior this decline noong March 2021 is maganda po yung tinatakbo ni Merrimart. We are trading around 6 peso area. So kahit po meron tayong pandemic last year 2020, nag-hold on pa rin po tayo dito. Maganda yung momentum ng ating market. So kumbaga parang hindi po siya masyadong affected ng pandemic or neto COVID-19. Syempre grocery store po siya, so very essential. So maganda naman yung tinitingnan natin sa kanya. So we still have an option to hold on to our shares, especially pwede tayong maghintay hanggang 6 peso area if time permits, or kung kaya nyo namang ibabad yung pera natin o yung investment natin dito kay Merrimart. So maganda pa yung tinitingnan natin sa kanya. So check nyo po maigi magiging options natin for Merrimart. Manila Mining closed today at level 12. Meron po tayong pag-pullback na 7.69%. And kagaya po ng review natin last time, hinighlight po natin itong tatlong trading days natin na tatlong araw na po tayo or tatlong trading days na po tayo nagko-close dito sa may level 13. So, there's a possibility by tomorrow or by today, mag-close po tayo sa level 12 kasi nakikita po natin tatlong araw na or tatlong trading day na hindi pa rin po natin nabibreakout itong level 13. So, nangyari na nga po yan. Nag-close tayo dito sa may level 12. However, sa mga nakakuha naman po ng shares dito banda sa may level 12 today, meron pa rin naman po tayong possibility like 60 to 70% na makakuha tayo ng high by tomorrow na level 13. So make sure lang kapag nakakuha tayo ng high na level 13 by tomorrow is mag-exit out na tayo kasi definitely malakas yung resistance natin dyan, so hindi po natin ni-speculate na anytime soon i-breakout natin yan. So mas maganda pag na-again na tayo by tomorrow or nakakuha tayo ng level 12 today, exit na agad tayo by level 13 kasi by tomorrow there's a possibility na mag-close ulit tayo by level 12 or another possibility na mag-close tayo dito by level 10 kasi dito sa may level 10 natin, kung titingnan po natin dito sa ating weekly time frame, ito yung ating next support na nakikita sa kanya, or I mean level 11, level 0.011. So kung balak nyo pong kumuha ng shares dito kay Manila Mining, iwasan po natin dito sa may level 13 and then iwasan na rin dito natin sa may level 12. Abangan na po natin siya kagad dito banda sa may level 11 for the next bounce play na pwede nating makita dito kay Manila Mining. And then kung naghahanap po tayo ng strong support dito kay Manila Mining, dito pa po yan banda sa may 0.009 and especially dito po banda sa may flat 0.0090. So nandito pala siya sa may level 97. So strong support niya level 97 to level 90, and then yung mga nasa above ng 97 more on bounce play po yung pwede nating ma-speculate. So check niyo po maigi yung magiging options natin for Manila Mining. DDMPR closed at 1.93, same closing price po tayo. As of Friday, meron din po tayong net foreign buying today na 251,000, and yung pinaka-importante po is intact pa rin itong ating 1.2
na support, while we are still seeing na meron po tayong strong resistance just below moving average 9. So upon reaching itong moving average 9, nakikita po natin na nagre-resist tayo. So we can therefore conclude na mahina pa rin po yung ating momentum. Pero agaya po ng review natin last Friday, mukhang gusto na pong gawin ng market na i-maintain itong ating support around 1.90. Kaya lang sa hina ng ating momentum, meron pa rin pong possibility na ma-breakdown natin yan. So yung tinitingnan po nating opportunity dyan is intraday. I-breakdown po yan ng ating market, and probably bumaba po siya dito hanggang 1.86, or hindi po natin alam kung hanggang saan yung kanyang low, and then tsaka po magre-react yung market, then pabalikin yung price above 1.90. So kasi sa ngayon wala pa tayong makita masyadong reaction sa ating market dito sa klase ng mga price na meron tayo 1.93. So yung hinihintay po natin is yung pag-breakdown dito, and then pwede po tayong sumabay doon kung ano man po yung low na ma-observe natin at that time. Pwede na po tayong mag-accumulate ng shares doon kasi merong possibility na paangatin po ulit yung price dito above 1.90. So sa mga nakapag-accumulate naman na ng shares dito banda sa may 1.90, you have an option to hold your shares kasi yun nga, inintay lang natin yung reaction ng market pag breakdown dito, then we will see kung magkakaroon na po tayo ng enough momentum para magkaroon ng bounce and ma-breakout itong ating 2 peso area. So check nyo po maigi ang magiging options natin for DDMPR. Pure Gold closed at 38.20. Meron po tayong pag-bounce na 1.19%, and meron din po tayong net foreign buying na 11.28 million dito kay Pure Gold. So unahin po muna natin itong ating net foreign indicator. So after 4 consecutive trading days, nagkaroon po tayo ng buying today, and makita naman po natin na for these 4 consecutive trading days, medyo nababawasan naman po itong ating mga selling, and ngayon nga po is nagkaroon na tayo ng buying dito kay Pure Gold. So hopefully start na po siya ng good support ng ating mga foreign investors dito kay Pure Gold after po nito mga massive or volatile na investments or buying and selling na nakita natin dito sa ating net foreign indicator. And medyo may pagka shooting star type of candlestick yung ginawa natin kasi makita natin na meron tayong 4 trading days na ina-attempt na i-breakout itong 38.50 level, pero malakas pa rin po yung ating resistance. And then at the same time, meron din po tayong magandang momentum na nakikita sa kanya kasi bumubuo po tayo ng ating mga higher low beginning June 2, 2021. So pataas naman po ng pataas itong ating mga candlesticks. Yun nga lang po, meron tayo ditong matinding resistance. So agaya rin po ng ibang mga stocks, meron pong good momentum itong si Pure Gold, and meron din siyang chance by tomorrow na masundan pa yung kanyang pag-pullback or pagbaba ng presyo. Pero ang tinitingnan lang po natin dito, yung maximum na pwede niyang ibaba is dito banda sa ating yellow line or moving average 100 dito po banda sa may 37.70 area, and we can still hold our shares dito kay Pure Gold just in case kasi may kita natin dito sa ating monthly time frame. Meron na po tayong major support dito around 37.30. So ayan yung breakout natin this month of June nung nagkaroon na po tayo ng magandang momentum sa ating market, and then meron tayo ditong TP area around 39.20. So dito pa po tayo possible na maka-experience ng matinding resistance. So sa ngayon po, syempre habang lumalapit po yung price natin dito sa 39.20 or 40 peso area, maka-experience po tayo ng resistance. So by tomorrow, we can speculate na magkakaroon tayo ng pullback pa further sa kanya. So we can still add shares or nag-average down po kay Pure Gold, especially kapag nag-touch siya dito sa may 37.60 area. We are still trading above moving average 9, and generally nagbabawi pa lang po itong si Pure Gold kasi may kita natin kung babalik ulit tayo dito sa ating monthly time frame, talagang super baba po ng binaba ng price ni
Pure Gold. Syempre, una na rin po dito sa mga loans nila kaya nagkaroon din siya ng pagbaba. Pero yun nga, nakita natin na willing na po yung mag-hold yung ating market dito sa may 36 peso area. So, imagine natin malapit na malapit itong 38 peso dito sa may 36 peso area. So, if we have enough time or enough funds, kung di naman natin siya kailangan, and then may hawak tayong shares dito kay Pure Gold, we can still hold onto our shares and malayo-layo pa yung ating pwedeng lakbayin dito kay Pure Gold. So, check nyo po maigi magiging options natin for Pure Gold. Converge close to the 20.20. Meron po tayong pag-pullback ng konti na 0.74%. Maganda po yung ating net falling today. Meron tayong buying na 7.37 million and may kita naman natin dito sa ating net foreign indicator na healthy yung palitan ng ating buying and selling. Kumbaga parang average na nagkakaroon tayo and then average na nawawalan din po ng support coming from the foreign investors. And dito po sa ating chart, may kita natin na pataas itong ating mga moving averages. So meron po tayong uptrend sa kanya, especially today or recent days na nagtitrade po tayo above moving average 9. So na-mention din po natin yung ating catalyst dito kay Converge, especially nowadays kung bakit po tayo dito merong pagtaas ng price sa kanya. So nasa review po natin yan last Friday. And then meron din po tayo ditong TP area na tinitingnan sa kanya. Dito po banda around 21.20 area. So nasa 80 to 90% po natin chance na ma-reach yan. And then upon reaching that area, pwede tayo maka-speculate na mag-pullback muna ng konti and then i-breakout natin yan. So there's also possibility na magkaroon tayo ng breakout dito sa may 21 peso area and gagawa po tayo ng parang panibagong high record dito kay Converge. So sa mga naghahawak po ng shares or nakapag-accumulate na po ng shares dito kay Converge, hold nyo lang po muna yung mga shares ninyo. We have a long way to go dito kay Converge. Maganda po yung support ng ating market. Maganda rin po yung support ng ating foreign investors. Maganda rin yung mga news na nakukuha po natin sa kanya. So sa ngayon po, we may experience a little pullback for a while. Especially by tomorrow, pwede pa po siyang masundan. So kung meron pa tayong buying power, kada dip po niya or kada low na ginagawa natin, especially pag tumatama tayo dito sa moving average 9, is maganda pong mag-accumulate ng share sa kanya. So check niyo po maigi yung magiging options natin for Converge. Dogecoin is currently trading around 0.37 and makita po natin na upon reaching itong 0.44, nagkaroon na po tayo ng resistance dyan and bumubuo po tayo dito ng ating mga lower lows as of the moment. So meron po tayong mahinang momentum na nakikita dito kay Dogecoin, although at the same time meron pa rin naman momentum dahil we are still trading above or just above moving average 9 and kumbaga parang nagbabawi pa lang po yung price natin dito kay Dogecoin after po nating mag-dip dito noong May 19th around 0.21. And also dito rin po natin mas ma-appreciate yung momentum na nakikita natin kay Dogecoin, especially po dito banda sa may 0.29. So ito yung tinitingnan nating immediate support niya. Well, meron tayong immediate support dito around 0.33 pero after that, ang next support na tinitingnan po natin sa around 0.30. So since meron po tayong resistance from 0.44 and nakita nga natin ngayon gumagawa tayo ng ating red candlestick, medyo iwasan po muna natin yung pagbili dito sa may 0.36 area and possible ang magandang salo po dyan is yung malapit dito banda sa may 0.30. Although we have to be cautious as well kasi kapag na-breakdown yan, ang next support is 0.26. Nandito na po yan sa moving average 20 natin sa weekly time frame. So manghihina yung ating momentum and then medyo magiging mabagal yung kanyang galaw. Pag nanghina pa po yung kanyang momentum, i-breakdown niya po itong 0.26. So kumbaga parang deciding point itong 0.26 just in case makakuha dito sa 0.30 tapos bumaba pa siya. It's for you to decide kapag tinouch itong 0.26, especially pag na-breakdown yan, kung magka-cut loss dahil mahina na talaga yung kanyang momentum and possible na bumaba ulit siya dito sa may 0.20. So check nyo po maigi magiging options natin for Dogecoin.
ADA is currently trading at 1.70. Katulad din po ni Dogecoin, meron po tayong panghihina ng kanyang momentum dahil upon reaching this high na 1.84, mga higher lows po yung ating kinikreate. Pero yun nga rin, meron din po tayong momentum sa kanya dahil we are still trading above the moving average 9. And makita natin na mas maganda yung alignment of the stars natin dito kay ADA kaysa kay Dogecoin. Especially kung titingnan po natin itong si ADA sa kanyang weekly time frame. Sa weekly time frame po natin, gumagawa tayo ng ating mga higher low, pati na rin po ating mga higher high. Unlike kay Dogecoin, sa chart ni Dogecoin, medyo meron tayong common denominator na nakikita sa kanyang mga lows pag tiningnan po natin siya sa kanyang weekly time frame. So dito kay ADA, ang nearest support na nakikita po natin is 1.67. So 1.64 to 1.67, pero may support din tayo dito around 1.57. So maganda pa rin naman po yung momentum na tinitingnan natin dito kay ADA. So kung nakabili naman tayo dito sa mga mataas na area just like 1.80, still okay to hold. Maganda pa naman yung momentum na tinitingnan natin. So yung pinaka red flag na pwede natin makita dito kay ADA is once na i-breakdown niya na po itong 1.34 or 1.33 area, kasi manghihina na po yung ating momentum dyan and we are going to 1.04 again. So ito yung titingnan nating area sa kanya, 1.33. So check nyo po maigi yung magiging options natin for ADA. Ethereum is currently trading around 2,752 and makita po natin na nagkaroon tayo ng dip dito noong June 5 and June 6 kasi po na breakdown natin itong moving average 9, pero ngayon po is bumabalik na po ulit yung kanyang momentum. So we are still trading the above moving average 9 and nagkakaroon po tayo ng ating mga higher low from June 5 pati na rin po ng ating mga higher high. So ngayon po china-challenge po natin ulit itong 2,750, pero makita natin na nanggaling na siya sa baba. So kumbaga parang napag-ipon na siya ng lakas. So there's like 80 to 90% now na mabe-breakout natin itong 2,750 and then magkaroon ulit tayo ng high around 2,900. So titingnan lang din po natin kung kakayanin na ba ng market na tuluyang mag-breakout dito sa 2,850 area. Pero kung titingnan kasi natin yung galaw ng ating mga candlesticks nung time na inattempt po natin i-breakout itong 2,750, nagkaroon po tayo ng strong move pababa. Ganon din po naman nung May 26, strong move ulit pababa. And then ngayon, nung inattempt po natin siya noong June 3, hindi na po siya ganoon ka-strong move pababa. So meron tayong magandang momentum ngayon. So meron tayong mga 60 to 70% naman na mabibreakout itong 2,850 area. And then we're going to challenge itong 3,300 to 3,400. So we have an option to hold into our shares. So check nyo po maigi ang magiging options natin for Ethereum. Bitcoin is currently trading around 35,982 and dito kay Bitcoin sobrang nag-downtrend po tayo sa kanya nung nag-breakdown po tayo nung May 12. So tuloy-tuloy po nating na breakdown itong ating mga moving averages, and then ngayon yung ating moving average 9 is still trading below the moving averages, pati na rin yung price natin is nagre-resist po upon reaching itong ating moving average 9. So meron tayo ditong strong resistance sa kanya, 38,000. So ilang beses po nating inattempt na i-breakout ito nung May 24 yung una, then nagkaroon po tayo ng strong move pababa, and then pangalawa nung June 21st, strong move na naman din pababa, and then ngayon is unti-unti naman po, step by step, meron tayo ditong mga higher lows na kinikreate, pero at the same time meron din tayong mga ditong mga shooting star type of candlestick na nakikita dito kay Bitcoin. So medyo nasa crucial stage itong si Bitcoin. Medyo alanganin po itong 35,000 na kanyang support and baka ma-breakdown po natin yan. So puntahan natin itong si Bitcoin sa kanyang weekly time frame para makita po natin yung kung saan ba yung magandang support na pwede tayong bumili dito kay Bitcoin. So sa ngayon, medyo nakikita natin na medyo
nagkakaroon tayo ng common denominator dito sa 35,000. So mahina yung momentum na nakikita natin sa kanya. So next support na tinitingnan natin dito is 33,400. So siguro pwede pa tayo magbigay ng leeway hanggang 34,000. Huwag niya lang po ma-breakdown itong 34,000 kasi kapag na-breakdown niya yan, ibig sabihin bababa pa po tayo dito sa ating 33,000. So remember, sa ating daily time frame, we are trading below the moving average 9, and yung moving average 9 po natin trading below the moving averages. So nasa pinakamahinang momentum tayo ni Bitcoin as of the moment. So check niyo po maigi ang magiging options natin for Bitcoin. THETA is currently trading at 9.24. So maganda po yung momentum na nakikita natin dito kay THETA as of the moment. So kung titingnan po natin itong ating mga candlestick, nagtitrade po tayo above this green line, itong ating moving average 50, and from the bottom itong ating moving average 9 already cross up itong moving average 20, pati na rin po itong ating moving average 100. So ngayon po, since meron tayong magandang momentum, pa cross above na rin po itong ating moving average 9 dito sa ating moving average 50. So kumbaga, kini-clear out po ng ating market na meron tayong bagong support ngayon dito around 9.12 or 9.10 area. So last time, ito po yung ating nagiging range. Medyo malakas yung resistance na pwede natin ma-experience dito banda sa may 10.12. So puntahan po muna natin itong si THETA sa kanyang weekly time frame. So dito pa lang po sa may 9.50 area, makita natin na medyo meeting point yan ng ating May, pati na rin May 10, pati na rin May 17th week natin. So dito medyo maka-experience tayo ng resistance, pero yung pinaka tinitingnan po nating major resistance dito is dito pa banda sa may 10.98, or siguro mas maganda kung tingnan po natin siya dito sa ating monthly time frame. Dito sa ating monthly time frame, makikita po natin na 10.98 to $12 yung strong resistance na nakikita po natin dito kay THETA. So dito sa kanyang monthly time frame, after po natin magkaroon ng mahinang momentum na nag-breakdown dito sa may 7.31, nagkaroon na po tayo dyan ng major support sa 7.31, and umakyat po yung ating mga support levels. So currently, nasa 9.11 yung ating support levels, and kapag nagpatuloy yung ating momentum dito kay THETA, sa tinatakbo kasi ng kanyang mga candlesticks, meron naman tayong mga 70 to 80% na magpatuloy yung kanyang momentum. So there's a good chance na ma-challenge natin itong 10.98 anytime soon hanggang $12. So balikan natin siya dito sa ating daily. Again, yung ating moving average 9 is pataas na po, and about to cross over itong ating moving average 50. And in the short term, nakikita po natin na nagkaaroon tayo ng average low dito sa may 8.83, and then gumagawa tayo ng ating mga higher high from this low noong June 4th, 2021. So we have a very good momentum dito kay THETA. So check nyo po maigi magiging options natin for THETA. And that's it for today. Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, please don't forget to like it and share it as well para mapagbigay insights din po tayo sa iba. And also, kung meron po kayong additional information or thoughts dito sa review na to, comment nyo lang po yan para makatulong din po or makapagbigay information din po tayo sa iba. At sa inyo po na gustong magpa-review ng kanilang mga stocks, comment nyo lang din po yan para maisama po natin sa ating next session. And sa mga bago po nanonood ng video na ito, don't forget to subscribe para lagi po kayo maging updated sa mga bagong videos na nilalabas po natin. Maraming salamat po. I'll see you soon. QRepubliC.